Hello there, students. Today we're going to have another topic, which is dividing fractions. Last time we discussed about multiplying fractions. Kung wala pa niyo ito nakita nga video, i-click lang niyo ang link na naa diri. Kanang amugawas diha. So karon natay bago nga topic, no? Welcome sa ato ang another episode sa atong Math and Chill na channel. And today we will discuss about dividing fractions. So sa pag-divide sa fraction, similar lang ni siya sa process sa mag-multiply og fraction. Galing lang, kailangan lang nato siya ibaliktad ang second term. Kaya nga naman, since ang division is inverse na siya sa multiplication, mo nang baliktaron nato ang second term. Para masabtan ninyo, maghatag ta dayon og example. Example number 1. Divide 1/2 to 1/2. Saan man na siya? So this is equal to, again, since ang division is inverse na siya sa multiplication, ang ato lang buhaton ani is i-cross multiply. Nana lang siya kadali. So may tabo, nahon nato ni dire kay mao yung first na term, ang una. So natural na kana ang ato ang unahon og multiply. Multiply na to ang 1 sa 2. Dire, cross multiply na to. So ang answer niya is 2. Sunod, kini na pong 2 denominator sa first. 2 multiplied by 1 is equal to 2. So ang result is 1/2 divided by 1/2 equals 2/2 or 1. Ana lang na siya kadali, cross multiply lang na to. Pwede po din nani nga proseso para mas, kung di mo gusto cross multiply, inani lang proseso, ikaduha nga way nga kuan. So same example no, 1/2 divide 1/2. So una, mo ni ang steps. Step 1, copy the first term. First term. Second, step 2. Write the inverse. Sabutan ng inverse yang kabaliktaran. Inverse of the second term. Step 3. Proceed to multiplication. So, using the same example, 1/2 divide 1/2. 1/2 divide 1/2. Pwede po din natin nga step. Instead na i-cross multiply nimo, step number 1, copy the first term, 1/2. Step number 2, write the inverse of the second term. So kini, kay inverse naman nato siya, mahimo na siyang multiplication. So inverse sa 1/2, yang kabaliktaran is 2/1. So proceed to multiplication, step 3. So multiply na lang nato na siya. So 2 times 1, numerator. Multiplication of fraction, numerator times numerator. 1 times 2 equals 2. Over denominator, multiply sa denominator. 2 times 1 equals 2. 2/2 or 1. Pareho ra siya og answer. So inana lang ang pag-divide sa fraction.
Hatag-tag laing example. Erase na to ni. Example number 2. How about mag-divide ta og fraction with whole number? For example, no, 1 and 1/2 divided by 4. Saon man na? Ang atong unang buhaton sama sa process sa atong multiplication, i-convert na to ni kining mixed fraction man siya kay na siya whole number. I-convert na to na siya into improper fraction. So may tabo 2 times 1 equals 2 plus 1 equals 3. So 3 over 2. So mo na yung equivalent sa improper fraction. Tapos divide for 4. Ang 4 equal na siya sa 4 over 1. So ang mahitabuan proceed ka sa kining nga steps na naa dire. Step 1, copy the first term, 2 over 3. Tapos second step, write the inverse of the second term. So unsa man ang kabaliktaran na ning kuan, inverse niya sa 4 over 1. 1 over 4. Step 3, proceed to multiplication. So multiplication na siya diha. So unsa gani pag multiply og fraction? Numerator multiply to numerator. Denominator multiply to another denominator. So 2 times 1 is equal to 2. 3 times 4 is equal to 12. 2 over 12, pwede pa na siya ma-reduce to lowest term by dividing both number to 2. Divide 2, divide 2, divide 2. So, ang 2 over 12, equal lang na siya sa 1, 2 divide 2, 1 over 12 divide 2, 6. 1, 6. So, dali lang no? So, maghatag pataglayang example. How about we divide mixed fraction to another mixed fraction? For example, 1 and 1/2 divided by 2 and 1/4. So same lang gyapon ang proseso, i-convert sa nato siya sa improper fraction. So pag convert, denominator multiplied by whole number. Mahimo na siyang 2 plus numerator 1. Mahimo siyang 3 over 2. Right? Divided by denominator multiplied by whole number 8. 4 times 2, 8 plus numerator 1, 9. 9 over 4. Karon na natay improper fraction. Na-convert na nato siya. Sunod na itong buhaton is follow na yung steps. Step 1, copy the first term. So, copy lang nato ni siya ang 3 over 2. Next, write the inverse. Step 2, write the inverse of the second term. Isulat ang kabaliktaran sa second term. Muna ang second term nato. So isulat daw ang kabaliktaran ana. So mahimo na siyang 4 over 9. Step 3, proceed to multiplication. So i-multiply na lang nato na siya. So sa gani pag mag-multiply, numerator multiply sa numerator equal to 3 times 4, 12. Over denominator multiply sa denominator 2 times 9, 18. So pwede pa ba niya siya ma-reduce to lowest term? Yung 12 over 18. Pwede. I-divide lang to siya sa 6. Tama ba? Divide by 6. 12 divide 6 equal to 2. 18 divide 6. 6, 12, 18. 3.
divide 3. So mao ni ang iyang final answer. Dali lang man no, mga bata. Unta nasundan ko ninyo. So inana lang kadali mag-divide og fraction. So hatag-tag lahing example, last na ning example. Again, kung di wala pa kayo naklaro ang proseso, balik lang og lantaw ang video hantod sa ma-master na ninyo. So example number 4 naman eh. How about tulo na, nag-involve na siya og tulo ka term. For example, 4 and 1/2 divided by 1/3 divided by 2 and 2/3. So unsaon man na siya pagkuan? Pag inani makakita na ganin mo na nga expression, pasabot ana kining 4 magsugod ka diri sa pinaka left. Kining 4 and 1/2 daw i-divide mo siya sa ikaduha. I-divide mo sa 1/3. Muna siya i-divide nimo. Tapos ang result ani i-divide na po nimo sa ikatulo. Ang result aning duha i-divide sa ikatulo. Ana na siya. So same lang gyapon ang process kung sa duha ka expression. Kung tulo same lang gyapon. Una, convert sa nato siya sa improper fraction. So convert sa nato. So pag convert, mixed fraction, convert to improper fraction, i-multiply ang denominator to whole number. 2 times 4, 8. Tapos i-add ang numerator 1. So mahimo siyang 9/2. Copy ang sign sa divide. Next, i-convert na po natong second term into improper fraction. 3 times 1 equals 3 plus 1 equals 4. Mahimo siyang 4/3. Tama? Copy ang next na sign, divide. Kinina po itong i-convert, mahimo na siyang 3 times 2, 6 plus 2, 8. 8/3. So, ano na siya. Next, ang atong buhaton is unahon sa naton ni siya. So 9 kining ikaduha human man tag ay kining step 1 ta. Copy the first term. 9/2. Tapos step 2. Write the inverse of the second term. Write the inverse. Himo na siyang 3/4. So kay nag-involve naman siya og katulo nga kuan, katulo na expression na namantay katulo diri, same gyapon ang atong buhaton. Step 2, write the inverse of kining nga term, katulo. So third. I-write na to ang ika-third, di lang second term. I-write na to ang next term na lang ni siya dire. Write the inverse. Ato dong isulat ang kabaliktaran aning third term. Kani man ang sunod. So, mahimo siyang 3/8. Tama, ayan kabaliktaran. Then, proceed sa multiplication. Pag-proceed, so mahimo na siyang multiplication dire.
Follow? So proceed daw sa multiplication. Mag-multiply og fraction. Multiply the denominator to another denominator. Mali. Multiply the numerator 9 to another numerator 3. So ang result ana 27. 27 i-multiply na pud mo siya sa 3. Ana lang. So pila unsa man na siya? That is 81. 81. Next, same gapon ang process. Denominator, multiply the second denominator. That is 8. 8 multiplied by the third denominator 8. So 8 times 8 equals 64. Siya. Pwede pa ba na ma-reduce to lowest term? Pwede pa na siya. Labi na ba kung mas dako gani ang iyang numerator, ang teacher mag-require gyud na siya sa inyo nga i-convert na into mixed fraction ang final result. So unsaon na siya pag-convert into ang 8164 convert into mixed fraction. Ato lang na siyang i-divide ang 81 to 64. So 81 divide 64. This is 1. 1 times 64, 64. 1, ang 1 mahimong 11. Minus 4, 11 minus 4. This is 7. Tapos, ang 8 mahimong 1. Mahimong 7. So 7 minus 6 equals 1. So ang result is 1 and 17 over 64. So muna niya ang final answer. 1 and 17 over 64. So, inaana ang mag-divide o fraction. So, that's all for today. I hope na may bagong natun-an karon mga bata. Again, dividing fraction ang atong topic karon para ni siya sa mga grade schooler. Siguro sa mga grade 5 to grade 6 na sa elementary. Kining nga topic. Unta namin natun-an. And kung wala pa ganyan na klaro, balik-balik ka lang ang video. And kung wala pa mo nakasubscribe, i-click lang ang subscribe button below. Kung makita mo anang nai-red na button na nasa ubos, kana mao na siya ang subscribe button. I-click na lang po ang notification bell para updated mo sa next nato nga kung naana po tayo bagong nga lesson nga i-upload para sa inyo ha. That's all for today. Again, this is your Kuya Roy and good day. Thank you.